Wala, 1,000 okay. 1,000 ang ilang ko na makasweldo ka. So wala mga boards. Kia Rio. Walang check engine. So pag walang check engine, oy nara nag-blink-blink na pre. I-blink-blink ra gyapon no. So crank but no start. Okay, ikaw siya pandara. Ita. Blink-blink and check engine. So wala. Okay. Open the door. Open the door. Oh, ito mga kalubot kaliro. Ayan mga ayan sunog mga boards oh. Ayan oh. Ayan sunog siya ito mo. Tara balik tara pare. Napay ko na sa luyo. Pilit pa na siya dia. Tigwatan pa niya. So ayan, suspect na kaya yung check engine may blink-blink kasi sunog yung ECU. Tingnan natin kung kaya i-repair. Dalingot yan. Mga boss oh, sunog ang ECU ng Kia Rio 2010 model. Puro ECU yung mga ano natin ngayon na ECU ah. So ayan ang problema. Try natin pa-repair kung kaya pa ba. Sunog oh, itim na itim ang budhi. Saba pa ganun. Yung Kia Rio mga boss, so 16 baht. So repair ECU. Ayan o, hindi pa natapos. Kia Rio. Ay si Pareho. Sali na si Pareho ngayon. So try natin i-start kung gagana ba. Kia Rio. So binibinta 150,000. So dati walang check engine. Ngayon ayan. Wala pa rin. Wala lagi na ko ng fuel pump. Lagi na. So ayan, meron ng check engine mga boss. So try natin i-start kung andar ba. 1, 2, 3, go. Yun. Oh. Paano yan? Pera na. So ayan. So sa gustong magano dyan, no? Si pare lang yung tira ngayon, no? Ayan, no? One click na, one click. So ayusin muna namin to. So maraming salamat and happy na naka 101 subscriber tayo mga boss. Ito na yung final natin. Off. On. Okay, rang-rang. Lakas oh. Okay. Ayan mga boss, road test tayo. Ito yung repair natin na computer box.